PTV and natanggap na po natin ang 1,000 subscribers. Congratulations email ni YouTube. Yan. So ngayon, nandito po tayo sa Nagilian, La Union. Nagilian, La Union. So for the past days, patuloy po tayo sa pagkalap ng ating mga subscribers sa tulong ni Biag. So special mention po kay Aya IT Biag, kay Splendid Sally, classmate, at saka Usapang Pamilya PH. Pasyalan po natin sila. Mabilisang live stream lang po ito kasi paalis na din po ako dito sa community-based rehabilitation program dito sa Nagilian, La Union. Yan. Gamit ko po ngayon yung bagong laptop natin, yung Dell Vostro 3490. Yan. And hopefully maayos yung connection din natin kasi naka-prepaid lang po tayo sa Globe, gamit ang Globe. Yan. Globe prepaid lang sa mobile hotspot gamit ang cellphone. So trial po ito ng online streaming dito sa Nagilian, La Union. So wala po pa kaming cable dito or DSL line sa internet dito sa Nagilian CBRP, Community-Based Rehabilitation Program. Ayan, so marami akong pasasalamatan. Siguro kung isa-isahin ko lahat yung 1,000 na subscribers natin, medyo kulang pa rin yung oras natin. Tapos syempre hindi naman nakapublic lahat ng subscriptions. Pero for the past days, so meron akong listahan, courtesy of Aya IT Biag. So ganito po yung listahan natin. Yeah. So ito yung mga binibisita natin ng mga channels. So may date siya. So medyo magulo naman yung penmanship ko. So may date siya, tapos kung nagbalik naman o nagsukli, so okay naman. Yeah. So pag naglilinis na tayo, alisin nyo na lang sila sa sa listahan ninyo. So nung kagabi lang, so may mga nagbalik na sa atin. So ngayon ay August 21 mga yon. So kahapon, August 20, yung tatlong 20, 20. So August 20. So marami tayong naging kahapon, naging subscribers. So regular po ako na sumasali sa Aya IT Biag, sa live stream ni Aya ay sa daily siya na nagla-live stream, Monday to Sunday from 6:30 p.m. hanggang 10:30 p.m. Tapos tinutuloy pa rin nila hanggang 11 p.m. yata yun. Silent stream na sila. Yan. And so in a way, so siya, test po ito dito gamit yung Dell Vostro na laptop ngayon. Pero medyo poor connection po tayo, naka-Globe prepaid lang. So nawawala yata yung yung live streaming natin. So ibasa ko lang yung mga nag-subscribe sa atin or nagbalik sa atin kahapon or kagabi. So kagabi na bumisita ako sa mga 30 na YouTube channels. Tapos marami pa na hindi nagbabalik, pero maraming salamat kina Riza and Val Channel, Jury Kaidik, Malu Pip TV,
Jomalu Padwal, Hello Cindy, MITV, Zelai TV, Jamriz Ocon, Amay Bisaya Official, Nens Shepherd, Nens Shepherd, Legendary TV, Pearl Vlog Channel, Besh Duck Vibes, Irom Raver, Analia Vlogs TV, Jaris V Channel, Blessy, Micah Delmo. Ay, hindi pa yata bumabalik yan. Si Jaris V Channel and Blessy Micah Delmo. YouTube Mel. Parang YouTube Mel. YouTube Mel. Tapos kahapon naman, nag-join ako sa ni It's Ann Ray. Reyes ba yun? Ann Reyes. Tapos may nagbalik din sa akin sila Pinoy Saver, hashtag RM Journey, si Lenzy, si Arabic Tutorial Channel. Yun. So mayroon pa akong hinihintay na dalawa. Tapos kay Max Zell, nagki-livestream din ako sa kanila kahapon. So to give my support. Tapos parang isa lang yata yung or hinihintay ko pa kung ano sila. Maglilinis ako mamaya. Tapos kay Flambiciosang vlog yata ito. Si Fliprax. Salamat kay Fliprax. So siya yung naidagdag ko kahapon. Ayun. Pagkatapos, since kailan to? August 17 or 16 nagsimula ako. 16, 17, 18. Kasi hindi ko alam kung 19 yung isa. No? So, mag-shoutout lang ako sa mga mag-shoutout din ako sa mga nag-subscribe sa atin din. Sila Be Inspired PH, Zex Planet, parang Zeke apostrophe S, Zex Planet, kay Koya Boki, as in Koya, Koya Boki, kay Renier Babia, Noemi Isiha, ID Production TM, kay Bunsay Sai. Tapos kay Poyax Vlog, C Mangyan, as in C, S-E-A, Carlu Family, JV Shen, Singa Lady, taga Singapore siya. And Aiko Kirante, Juday with H, Judhay Apin. Hello po, welcome sa live stream natin. So, nag-shoutout lang ako sa mga 1,000 subscribers natin since natanggap na natin yung email from YouTube. Mommy Darl, J. Rexon Laksamana, Farm Lab. Ayan. Tapos mga 6 yata yung nalinis ko dito kasi hindi nagbalik. Salamat po sa lahat na nagbabalik sa ating pagpasyal sa inyong channel, kay Elson Fernandez, Rhea Balanlay, Steffi's Choice, Judy Frost, Tata Aji or Tata Ajay Vlog, Renzo TV, Chersky RB, JD Arandela, Kabitenyong Makata, Rolando de Ocampo, Chill and Heal. Kathy and Kids Vlog, Jen's Random Vlogs, Lin Nguyen Vlog. So yun yung listahan natin. Medyo madami-dami. Ayun, so sa mga nangingisda po, no? So wala pa tayong mga masyadong live streams ngayon. So pasulpot-sulpot lang. And we are working na maabot din natin yung watch hours natin. So we have, I think, less than 800 hours to go. So salamat po sa inyong panunood. At hopefully, magkaroon din tayo ng interactive na live stream in the future. So, ayun. So, idol si Aya IT Biag, no? Ang dami nilang mga subscribers.
And so hopefully, nag-start po ang YouTube channel Noel PTV last November 2019. So November, December, January, February, March, April, May, June, July, August. So 9 months na tayo and we achieved our 1,000 subscribers din. So for the next months, so marami pa tayong gagawin. So ang listahan ko ay napakarami. Napakaraming listahan ng lilinisan. So, no August, pabaliktad. So let's start with August 16. August 16, no, kay Aya IT Biag. So, sali po tayo tapos paki-mention po na in-invite ko kayo kay Aya IT Biag din. So, shout out kina ng mga subscribers natin. Icodeco, Aiko, o parang Icodeco 22 Vlog, Josh Parking Vlog, Aping Imbang, Buroy TV. Yeah, may tawag tayo. Hello? Hello, pwede to eh. Ah? On. Shock? Awan. On. Naka-YouTube ah. Oo, naka-live stream. Naka-live stream. So, agek echo. Alarad. May ito eh. Oh. Okay, yan. So may tawag lang. So nandito pa po kasi ako sa community-based rehabilitation. So baka may darating pa na isang pasyente. So
Ayun, hindi ko alam kung saan ako natapos kanina sa binabasa ko sa shoutout. Buroy yata. Buroy TV. Kay Team J Flores. So shout out sa ating 1,000 subscribers so far. Actually, it's 1,140 something yata na. So Team J Flores, learn with Imran, Leo Lagunero, Mary Ann May Pascual, Analiza Villegas, Ken, Inda with letter H, INDH, Inda Quinn, QUINN. Hello po, Rosen Harvison. Salamat po na nag-email na po ang YouTube. Salamat po sa pagdaan, Rosen Harvison. Sige po, salamat sa pagdaan po ninyo. So ako din po medyo may time ng konti, baka short lang po na live stream din ito. Tapos prepaid lang yung gamit ko kaya medyo nabibitin-bitin. Rose R. Vieira. Ayun. Marisa Thompson. Marie Juan An. Ayan. Jobst. JOPSD TV. Jobs TV. MB Garcia. Coach Romy. Kuya Rolls. So siya yung ukulele chords. Si Kuya Rolls. Ayan. Thank you, Rosin Harvison, sa pagdaan. Bob Z, Bob Z Abing Vlogs. Ayan. Robelyn Pigao, VJM Channel. Marie Chan's Vlog. Ayun. So, ang dami nating mga subscribers. Tapos pinapanood din namin po kayo. Pinapasyalan natin yung mga channels ninyo. And we try to support you then when you do your live streams. Kahit naka-duty po ako sa clinics, so I try to go online tapos tambay sa mga live stream po ninyo. JKM Channel, Mary, Grace Bueta, Brother Moments TV, Jamir's TV4, Nait TV, DXB Pinoy TV, Plantita Lina, Chona in UK, Mayang Oman Vlog, Ma'am Sen Fam, Huari TV, April Aguilos, Olay God's Princess, Romel Doron Orag, Sweet Smile 104, Diane Madrazo Channel, Lolo Groovy TV. Si Diane Madrazo Channel, inihintay pa po natin siya. Balikan ko ulit siya to subscribe to your channel. I hope you would also subscribe back. Kay Team Suyom, Arnold Lianos, yan. Kaaro, Ate Chi Katubay, Auntie Kenya sa Amerika, Jay Suwico, so ang dami, no? Inday Enilin in Germany, Golden Lucas 7, Grace Zulueta, Desu Moana Vlog. Yeah. Inspire Thyself at Linsky Lim. Yan. Yan yung August 16. Sa August 16, naparami ako ng So pumasyal ako ng 64 na channels, tapos marami-rami rin yung bumalik. From 1,012, tumaas siya to 1,042. So mga 30 na subscribers yung naidagdag din sa atin. So parang nawala yung isang connection. Tapos noong August 17 naman, August 17, so mayroon tayo nadagdag na 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 subscribers. So meron tayo si The Thrills Couple, Roshan Udin, Kim Bernards, Milo Dupo, Ann and Jet Channel for Nature Lovers, Shay Tabernero, Angel Luwayon Music, Dezai TV, Kapinig TV, Amor Vlog, Hayes Chana or Ohana, Hayes Ohana, Filipina Foreigner Wife in Iceland. Wow. Aero G11 TV, Paula Paul TV, Mylin Vlogs Nation,
A to Z Recipes by Sanjita. Yan. So marami din mga foreigners, mga Indians din na nagsusubscribe sa channel natin. So mostly mga food channels, cooking channels. Tapos, noong August 18, meron tayong 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 28 na naidagdag sa subscribers natin. So, sina Charms Cordero, Elgen's Kitchen, Ruby's Cup of Tea, hello Ma'am Ruby, Privy Mira, Golden Lucas 7, parang naulit ko yata yan. Spirits Word Gaming TV, Dimple Rodmar Vlog Conejo Plays, Sound Soul, Cel Estorgio, Gummy Bear TV, Kathy Manuel, Donna Ancheta, Vive Norms, Uno and Margot TV, Angelica Baldos, Miriam Simakas, Base Wharf, Eileen Lastomen, DXB Pinoy TV, Joanne Gab. Ayun. Pinay American Life. So shout out po sa mga 1,000 subscribers natin sa kadami naman. Mariano's Hugs, Waduk Kali Sapi. So foreigner din ito. Lourdes Esponilia Vlog. Cool Daddy TV, Rosalie Tavares, Angelica Hawbaker, and Nelly M. Cooking Style. Yeah. So, yun lahat yun. So, sa kadami, okay. So, siguro hanggang 30 minutes lang yung vlog natin ngayon. So, thank you very much po. So, shout out po, maraming salamat kina Ayaay Tibiag, kay Splendid Sally sa Australia, at kay Usapang Pamilya PH po dito rin sa Pilipinas. So salamat po sa lahat ng subscribers. Sana ma-shout out ko kayong lahat, 1,000 plus subscribers. And I'm looking forward to our next 1,000 subscribers pa po sa mga darating na buwan. And to our content, no, we're working on it. So ang focus talaga natin is on health, wellness, and sharing among friends. So thank you very much po sa pagdaan, and I hope you would subscribe to our channel. And if you have suggestions, so leave sa comments po sa ibaba. And I have a clinic po, Integrative Physical Therapy and Wellness Center. Ang main clinic natin sa San Fernando City, La Union. Tuesdays, Thursdays, and Sundays by appointment po 0908-299-8882, 0927-715-5770, at sa Urdaneta City, Pangasinan, mostly Saturdays na lang po ngayon. Dati, nakaka-travel ako ng Wednesdays, pero now it's mostly Saturdays. Tapos pinipilit ko din po na makapag-home visits on Mondays and Friday afternoons hanggat kaya po. Tapos dito po sa Nagilian, La Union, for our special children with Sir Lawrence Carriazo, our occupational therapist, we do Mondays, Wednesdays, and Friday morning. So actually tapos na po yung duty ko ngayon. So nag-short live stream lang po to thank everyone for our first 1,000 subscribers. So I hope dadami pa po tayo. So thank you very much po. So see you po. Hopefully maka-join ulit ako kay Ayaay Tibiag. Ayaay Tibiag. Marami pong mga bago doon na pwede nating maging subscribers. So Ayaay Tibiag, 6:30 p.m. to 11 p.m. Yeah. Sali po tayo doon kay Ayaay Tibiag, ni Manong host. Ayan. So thank you very much po. Hanggang dito lang po muna. Magbibiyahe pa po ako to see our patients. Thank you and God bless.